Oh, oh, hindi ako. Wala na. Wala na ako. Ito naman yung radyo natin. Dalawa. Oh, nasa sulong. Nasa sulong. Hello! Uwian na naman. Uwian na naman. Wala ko kapila. Uy, tayo dito. Init pa. Hello guys, pauwi na si Manong Lord. Ang init. Ang hapon. Ay, mahangin po tayo. Minsan ay di kita habang may buhay may pag-asa nakakamit. Di tayo pababayaan ang isyalan kung mabuting kasama. Pero hindi mag-iisa karaman siya. Maririnig ang lalaki. Makikiraan po. tayong lisensya, mahirap na. Dito tayo sa
Kopi na ano, oy.